Kamay ako na malumog kita. Tupag-tupag ni Maisa! At pabalik daw. Okay. Sige na. Uy! Kabawi! Uy, tagnang nakalaman. Uy, bang nakakapangasukan. Jadi makabili kay muli mahal. Malayaw-araw niya na yung kasayang. Break it down. Why daw ko ng panjis isang bayan niya to. Jadi tumukal siya. Lolay. Okay, lolay. Boy, go ka! Bisa dapat tagi-tagi